Kaya yung tagapag-tiktok. Yay! Ano yun din? Kaya yung nakikini, sige paypayong, di first nga, banbanda ito pa dyan, sige paypayong, ito banbanda ito nga mismo nga. Ako ang nagkakumadjay nga dyan, teres lang nga dito, ito banbanda ito nagtutuko na higit. Yung pipindas na yun, tipis question na eh. Hindi ko nang siguro. Happy Fiesta, San Nicolas. Hi sis Irene, yan, fiesta sa amin ngayon. Ayan oh, ang kikit ng mga bata sa costume nila. Ayan. Tayo na daw, yun yung mga ito. Sis Irene, please paki-like and share naman oh. Thank you. Yan, iba't ibang mga baryo dito sa aming bayan. Yan. Si Madam Sing yung madida kayo at baka dida nga ako kaya Foreigner papa. anong lahi? Narpan. Kamukha mo sa ako. Hindi ba pwedeng mag-ano dito kayo sa ano, lilim? Bawal? Ay, bawal daw. Pwede na magsiguro. Yung mga madam lang siguro.
Hindi ka na oh. Isang gawman dati yung dagumatang kindi. Gawam duwa pakatador lang duwa da. YouTube data kan ko kan. Silong muna kayo dito, oh. Pwede, nakasilong na sila madam nyo. Hindi pa naman contest. Pag doon sa may judges, pwede. Ay, wala akong burger. Kunin mo na lang ako mamaya. Ay. O, papasukin mo si kuya. Hindi ka na pupunta sa bahay? Ay, iba-iba pa papasukin mo. Okay, no? Kunin mo yung buwan na. Inom kayo tubig? Please, kunin mo. Open. Ha? Inom kayo? Open mo. Inom kayo tubig, hindi? Inom kayo tubig? Discipline sa kanay sa kola. Ayaw mo? Eh, banda kayo kasi nga minum, di kayo pinapandisip na pa. Hindi, may ako. Excuse ah. Dan. Upo na, upo. Ah, iba upo. Upo. 20 yung na eh. Oh. Ha? Doon sa likod. Ikang. Oh, 15. 15. Ano, pili ka na ng sila sa lagay isang liquid ba? Parang seasoning. Hindi na pwede yan. Pwede nga yung bote na lang. Sana lang babay niyo tayo. Ah? Ano dapat? Nagkawang-gawa na mo din. Babay niyo lang. Kalaukan, kalaukan. Ay, napanta maganda ka. Tinanong niya balik. Dapat flu-flut na eh. Kalaukan.
Halika na, oh. Manok ka na dito, oh. Ni, tignan mo sila, oh. Ang ganda ng costume nila. Halika na. Ayun na, nakagusto. Tingin doon. Sige mo. Mga pinigol. Oh, kahit na isang bar lang. Pahingi gold! Pahingi daw ng gold yung Oh. Kahit isa lang, oh, dito pa, oh. Ang dami, oh. Yan, mga gold. O, tingnan mo yung mga dwarf. O, tingnan mo yung mga dwarf. Ay, di man niya. Di man eh. Inya balong. Kawan sa akin, dapat. Nirigito yung ano eh. Talinggapor. Oh, ang petiis. Di mabasal. Ang ganda ng damit nila, oh. The costume is but 1,300. The costume lang. Ansa mo makakuha? Makan inom damo ni kakasi. Talaga nga ko ha. Digi nga awit ko dalong ko na ibus. Kung umuna akong i-refill ko na. Ada jalis na. Sansini, una naman yan. San Jose, si Blue Miling. Oh, hindi daw, mate. Ay, ubos na naman. Upset na si Saya, walang kindi na naman. Oh, wala daw kindi balong. Ikaw na lang. Please daw, please. Yun yung nagluto ka pa matiguro dito sa mga naman, nagado nagreklamo. Ayan na, ayan na. Oh, kindi!
Ay, nauo niya. Mananagsagsa. Magasagsagin na nila. Naiiyak na yung bata. Aslan ka ng damdam, may gusto kinder. Tira na lang, tira, sabihin mo, tira. Pira na lang daw. Ne, Han. I-share yun lang ang kanya yun, tani. Awang buti ko ah. Wen. Ha? May lemon ka. Wait. Ito suka mo ito isang? Awan na, ang kastama lang na yung naglakwak. Ito yung suklin pa dito. At ang kasama yung naglakwak. Painit man lang. Painit. Wen. Gawang balong ko ka. Mayroon pang ano, 20. Kalawan ng dahil. Lagos ito. Chris, kahit ang kaglako ko talaga. Ay, dito. Walang kinde. Lumabay. Sang, suka na naman dati na? Isang ka na oh. Sang, suka na naman ting na? Kung mounting juga nakabuti. So katak. Wala na lang bisa na eh. Ay, koklat na Ay, di mo juga din eh. Sige, atalak tanuan, atalak. Wading nga. Tarkin lang sa reso. Unting to na mga pasurong. Isang, dito po yun. Ulit na lang sila yung chocolate. Manang, 45 lang. Ay, dyan ko para makainin ka ng hindi. Bigat na lang.
Sakto pa mo puro kasalo. Ima, ganda yung pin dito yung SWDG Ano kaya? Ada pa yung pati kay Santa? Ano? Hindi kasi bilangan nila. Ayun, nakawanan ko naman po. Ang dami ko. Ay, na may isa. Saka nag-alako. Ah? Awang kwarta. Sa ako kang masalo. Awang isip ko sa kalatang ni babak. Ma. Kok kanya ka ba sir? Awan di ba sino? Kasalo. Adi yan ang tek. Ang ganda namin sa unay. Uy, anong pinanagniis? Adi lang kasalon. Wow. Kasalo. Naanapin yung unang namin si kasalo mo. Nay. Pangalan pa yung una yun. Mga kailangan mo tiba sa tiso. Dato. Ha? Mga barangay dati yun nga. Mahal pa yung si kasalo.
Hindi ko nga may bayad. Fifteen. Kapag yung baril niya. Hintay ka, hintay. Tulungan ka. Yadi, order na. Ay, pwede ka tayo takukan. Inom na ko ng water. Dahil si Jai, ito rin na si Jai. Aji na kasi. Alam ko po. Isda ka. Testa. Nagagaw mo isda. Ah, suba mo. Gumaka lang. Ano ko orang tago daw kini ko ng ako ko ay na. Dua mo ko. Ada isda gimana isang ko na. Awan basang, awan ice cream. Shout out. Ayan, piyesta po namin dito. Oh. Ilang barangay na po yung mga dumaan. Ayan, kawawa po silang init-init. Pero ang gaganda ng mga costume nila. Ayan, coach. Ayan.
Libre ka na, libre. Ay, libre. Tanong mo si mama mo kung pwede sa'yo. Ano ka na? Saya! Hindi ka na! Andiyan na sila, mamaya. Ay, wala pa? Wala pa pala? Na, yung ba na? Bakit Ang miranda ka pa, yung suda. Yaman ni Suron. Hani Bernard. Napansin na kang mga nisinyang. Nay, pansit ko na. Ito, gold na pala na. May gold na naman sila, oh. Ito, ang ganda yung drum and lyre, no? Saya, oh. Ang gagandang mga dalaga, oh. Lika na.
Dagadangam? May gano'n na. Buhok na kingke. Kingke niya buhok na kunak. Kingke niya buhok da. Ha? Kingke. Yung pala ta. Kingke niya buhok na kunak. Ano lang tayo man yan? Kindi, kindi! Lumaylin! Na, mutangak damdama. Ay, may isa. Hindi. Ay, nagpinta sa costume talaga ito yung mana. Wish sa barata. Doon, doon. Ay, 15. Pabili po. Doorbell talaga, sis. Oh, tara na. Matan. Niya. Magkano po yan? 8. Ibu ako. Kasi ako katulad mo.